Sino nga ba ang di nakakaalam ng Binondo o Chinatown? Pag pinag-uusapan ng sopaw, somay, mami, bihon, kopya at mooncake, yun kagad ang nasa isip ng tao. Paano kung sasabihin ko sa inyo, eh, medyo nagkakamali kayo. Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Kwentong Chinoy. Sabi nga nila, ang lahing Chinoy ay isa sa mga pinakamalaking populasyon dito sa bansa ngayon. Hindi lang sila nakatira sa Binondo, meron sa Quezon City, may mga Chinese sa Makati, at kung saan-saan pa mga probinsya. In fact, legend says that the Chinese are the ancestors of the first inhabitants of Sulu. Ang population kasi ng mga Chinoy nasa 1.2% lang ng buong population ng Pilipinas. Kalahati dyan nasa Metro Manila. Malalaking Chinoy populations will be Cebu, Davao, Iloilo, Bacolod. Ito yung mga major urban centers of the country. Nandyan nagko-concentrate ang mga Chinoy. Early Chinese travel records tell that the Chinese have already established trade relations with the people from different provinces long before the Europeans. At hanggang sa nagkapamilya na ang mga Chino noon dito sa bansa, lumalawak ang populasyon ng mga Chinoy sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ate, saan ba nanggaling ang mga Chinese? Sa China po. Paano sila nakapunta rito sa Pilipinas? Paano nakapunta rito mga Chinese? Ba't sila nadayo rito? Hindi ko po alam yun eh. Hindi ko alam kasi parehas lang kaming dayo dito. Ah, ganun? Oo. Taga-saan po ba kayo? Sa Buanga ko eh. Akala ko taga-China ka rin. So, hindi totoo yung chismis na parang tumakas sila sa China, ayon lang maging sundalo, tapos nandito sila para magnegosyo. Ayun nga siguro. Kasi talagang nagpunta sila dito para talaga mag-business eh. Siyempre, nag-aeroplano po. 90% ng mga Chinese sa Pilipinas galing sa iisang probinsya, sa Fujian Province. Sa dinami-dami naman ng lugar sa Pinas, ano ba ang istorya kung bakit sa Binondo nanatili ang mga ninunong Chinoy? Pagdating ng mga Kastila, nakita nila na merong malaking trading, parang depot or pier type sa May Pasig. Ang hindi alam ng mga karamihan ngayon, ang dami-dami niyang esterong maliliit na ngayon nasaraduhan na, natakpan na, may building na. Ang Binondo Church ang isa sa pinakaunang simbahan na itinayo ng mga Kastila. Doon sa lugar kung saan sila gustong kumuha ng mga Kristiyano. Kapag ang isang sanglay ay naging Kristiyano, nagpabautismo siya bilang Kristiyano, pwede na kasi siyang tumira sa gilid ng simbahan, no? Yung parian, ito yung parang hindi siya nakakulong or wala siyang dingding, wala siyang pader. Hindi siya compound. Isa lang siyang lugar na sasabihin ng mga Kastila na, oh, dito kayo lahat. Naging lumaki ng lumaki yung parian kung saan yung inassign ng mga Kastila na dito kayo titira. Pag naging Kristiyano sila, pwede silang tumira sa gilid ng simbahan or sa likod or sa harap. Kaya na-form yung Binondo area bilang isa sa pinakamaagang Chinatown. The earliest Chinese in the Philippines did not always live as easy as some of them do today. Sila din ay dumaan sa hirap. Hindi nga ba ang sabi ng isang kataga, mas mahirap pa nga sa daga? Para silang mga informal settler, no? Kasi meron lang sasabihin yung mga Kastila, yung government na, oh, dito kayo, no? So isang bloke yan, dito sila, ano yung mga materialis na gagamitin nila, pawid-pawid lang yan, kawayan, pawid, at kung ano yung readily available, at kung ano yung libre. Alalahanin natin na pumunta dito ang mga sanglay kasi pobreng-pobre sila sa China. Lagi ko nga sinasabi sa estudyante, mahirap pa sila sa daga. In fact, kumakain siguro ng daga. Diba? Kasi nga, sobrang hirap ng buhay. Ang Binondo ay isa sa mga pinakamakasaysayang lugar para sa mga sinaunang Chinoy. Dito nila dinanas ang hirap mula sa mga mananakop noon. In the present time, ang mga Chinoy ay kung saan-saan nakatira sa Pilipinas at ang Banawe ngayon ang tinatawag nilang pinakabagong Chinatown.
Mahaba ang proseso ng pagbuo ng isang Chinatown. Napaka-organic ng pag-usbong ng isang Chinatown. Kagaya rin ito ng pagbuo ng Filipino town sa Amerika. Paano siya nabubuo? Kasi nandoon nagko-concentrate yung isang grupo ng mga tao. Medyo kakaiba yung Binondo kasi nagkaroon talaga ng specific na tinayuan ng simbahan at in-encourage na hinikayat yung mga Chino, mga Sanglay, sa Parian na maging Kristiyano kayo para dito kayo magsisimba sa Binondo Church, naging ganoon. Pero kahit na ganoon na meron kang special na tinayo talaga para sa mga Chino, organic pa rin yung pag-usbong ng Chinatown. Daan taon pa rin yung ginugol para siya matawag na isang Chinatown. The spread of the Filipino-Chinese culture in this country is one of the most important parts in history. At magandang pag-aralan nito na noon pa lang ay may kinalaman ng mga Chino sa mga Pilipino. Yan ang natutunan natin ngayon. Magsama-sama tayo ulit sa susunod na Kwentong Chinoy.